Hi guys! Welcome back to my YouTube channel and hello if you're new! May pimples ka ba? Blackheads or whiteheads? Pekas, gusto mo bang pumuti? So guys, makakatulong talaga to sa inyo si Zaine Skin in two conditions. Una, dapat alam mo kung paano talaga siya gamitin. Ang pangalawa, depends on your type skin. Iba't iba kasi tayo guys ng types of skin. Kung si Zaine Skin hiyang sa akin, it's good for me. Pero kung si Zaine Skin ay hindi humiyang sa inyo, mas maganda guys, humanap kayo ng products na maghihiyang sa inyo. Kaya nga si Zaine Skin, meron silang samples like this. Nakikita nyo, ito yung kojic soap ni Zaine Skin. Ito lang yung kojic soaps na humiyang talaga sa akin. Then ito yung kanilang 5-in-1 herbal whitening soap. Ang benefits nito is anti-wrinkles, anti-aging, anti-pimples, whitening moisturizer, and blackheads, and discoloration and oily face ang nakalagay dito sa likod. Nakikita niyo siya dyan. Then itong Zaine Skin na Kojic is whitening, pimples, antibacterials, moisturizer. Mas mahal si itong white kaysa dito sa Kojic soap. Kasi ito ay anti-aging. Pero mas gusto ko na to, mas okay na ako dito sa Kojic soap. Kasi nga, mura na, mas humiyang pa ako dito. Pag napadaan kayo sa store nila, sa SM, eto, magbibigyan kayo nila nito. Mga samples lang to. And then, si Zaine Skin is meron siyang 3 sets. Ito yung wala na siyang toner kasi nagamit ko na. Ito yung 500. May mga nakasulat naman sa mga packages nila na 500. Then, ito yung 300. So, meron pa silang 250. Ang pinagkaiba ng 500 sa 300 yung grams. Kasi, yung 350, 10 grams lang. Tsaka yung 250 pesos is 10 grams lang. Pero itong 500 is 15 grams. So, mas makakamura kayo guys pag ang binili nyo is yung set na. Kasi kapag single ladies lang, ang binili nyo is itong tatlong cream na to. Ayan. Itong tatlong cream na to. 200 each. So, guys, may ipapakilala ako sa inyo na bago nila. Ang bago kasi nila is ito. Ayan. Kita ba? Kita ba? So, hindi yata. Ang bago nila is Hydrating Serum na Zaine Skin at 200 pesos lang. At siya ay 30 ml. Ayan. Actually, 3 years ko nang gamit yung Kojic soap na Zaine Skin. Pero yung kanyang Rejuvenate is nito lang. Gusto mo bang maging user ng Zaine Skin pero hindi mo alam kung paano ang tamang paggamit nito? For now, tuturuan ko kayo kung paano gumamit nito. Please keep on watching. So guys, dahil gabi na, mag-a-apply na din ako ng Zaine. Ang routine natin. Charot. So, ang una natin i-apply is yung skin toner. Yung skin toner nila. Kasi, di ba mayroong ibang products na ang unang ina-apply is magwawash ka muna ng soap bago yung toner. Pero si Zaine Skin kasi is ang una, toner muna bago yung soap. Kita ang dumi. Tanggal talaga yung makeup mo. Another one.
So, after ng toner guys, mag-wash ka na ng soap nila. Ito guys, soap. So, mag-wash muna ako. Balikan ko kaya after. 2 hours later. Yan, tapos na po ako mag-wash ng face. Alam nyo guys, yung soap, hindi yun kinukudkud dapat sa face. Dapat gaganunin nyo muna yung soap then saka nyo ilagay sa face. Damp lang dapat yung pagda-dry ng face nyo guys. So guys, after wash your face, ang sunod na natin na i-apply is itong clarifying lotion nila. Advisable ko talaga guys na tatlong patak lang dapat yung clarifying lotion, lalo na sa mga first timer pa lang na gumagamit ng Zaine Skin. Kasi nga, para mabalance mo kung anong reaction sa iyong face, diba? Tapos guys, damp lang siya kailangan. Kung yung ikot-good. Clarifying lotion kung bakit tayo nag-glass skin. So, after ng clarifying lotion guys, ang ina-next natin is itong hydrating serum nila pang moisturizer. Para moist yung ating face and anti-pollution. So, lalagay nyo lang siya dyan. Small amount. Yan. Para siya guys, water pa nilagay. Small amount lang kasi masyado siya. Small amount lang guys kasi masyado siyang mahal. Then, after this, eto naman. Yung peeling cream. Pero guys, hindi na kasi ako nagamit nito. Pero ang advice ko sa inyo kung nagamit kayo nito is huwag niyong ilalagay sa inyong neck or sa may malapit sa jawline. Kasi ang jawline natin ay manipis tsaka neck. So, kung naglagay kayo nito ng peeling cream, after 2 minutes, lalagay nyo naman sa face nyo yung bleaching. After 2 minutes or kahit pagtuyo noong nilagay nyo sa face yung peeling cream. Okay, lagay na tayo. Punong-puno siya. Pwede na sa neck. So, na. Tapos na tayo guys. Kita niyo? Diba, glass skin? Kaya enjoy your night routine. Hi guys! Good morning! Ito na nga yung look natin pagkagising. So, pagkagising mo, kailangan mo mag-grab ng yellow. Yung iba kasi, ginagawa nila is nagtutoner muna tapos mag-wrap ng yellow. So, ako naman, mag-yellow na ako. Then, magwawash na ng face gamit yung Kojic soap ni Zaine Skin. Let's go! So, guys, ayun na nga. Maglalagay tayo ng yellow. Advisable to guys ni Zaine Skin kasi yung iba namumula. So, kailangan nyo talaga mag-ice. Ako kasi, hindi ako nakaka-experience mamula pero nag-rub pa rin ako ng ice. Kasi ang ice ay maganda sa face. Ang sarap niya guys. Super naman. At syempre guys, kung nagamit kayo ng mga night cream, ganon, kailangan nyo ding gamitin itong collagen SPF 35.
Alam nyo guys, ang ganda niya talaga. Kasi lalo na pag pinagpapawisan kayo, ang kintab niya sa face. Then, ang tagal niya pang maubos guys. Kaya, let's do it! So, after nyo guys maglagay ng SPF 35 collagen nila, kahit powder lang, okay na. Then, lipstick, tsaka Kira is Life, yun. Lahat guys ng tinuro ko sa inyo is based in my experience lamang po, no? Pero depends pa rin kung ano pong type skin nyo. Yan lang po. Kung gusto nyo guys maging look young, stay young, please use Zaine Skin products. At kung user ka din ng Zaine Skin, comment ka lang sa baba. Kung nakatulong ako sa iyo, don't forget to subscribe and click the bell button below para updated ka sa mga ipopost kong video. Again, it's me, Jessica, na nagsasabing, you do not need extra intelligence to become a rich. All you need is diligence, strategy, and ability in life to achieve what you decide.